Taas mo, para yung dalawa sila kita na humahago. Gamay lang bilhin mo. Ilaw yan, ilaw. Ilaw sa ito. Taon, bilhin niya. Pakpak na lang na yun. Mating ito yung pakpak. Tapos malok lang ito. Pakan nga. Pakan ito. Itong naging magkanda ng mga doon. Paklan. Para makuling kigay. Hindi mo kanina. Dito mo. Yan na. Pagkagat ako. GTS. Namay na lang kanan. Lalo, ano nga pa? Lalo kung ba? Sama? Ito connection. Samat na lang. Masakit ang paa, pero connection lang. Pagpaas sa iya, nagpapad na. Baka ano ba yung ulit? Ya, rabbit. Oo na. Mataas ang rabbit. Tagal naman. Ya. Pagdala sa small bit. Next na lang po. Next year, ganun. Next year. 1 year. 1 year, ma'am. Sa rabbit. Ha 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 ha!